langit. Oh, dito kami pupunta. Sana ba yun sila? Baba kami. Wala ka dyan. Kaya mo. Lo. Pinduto uy. Ayan. Ayan si Kumbay. Rider. Nasi milay tura-tura naglipad-lipad. Oh, ayan sila yung mga kasama namin ayun. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Hindi ko kaya. Sige na, hinay-hinay lang. I-ano mo lang yung ano mo. Yung paa mo, yung isa. Itukod. Tapos brake lang ng brake. Ayan, ang ganda. Tingnan mo. Paungay. Sana all. Ayan ang ano namin, magiting na driver. Ayan. Ayoko. Ayoko. Sige, kunin mo ako dito. Sige, kunan kita. Ayan, mga kasama namin. Tingnan mo. Saan na, Day? Tingnan mo na. Nahawan ako sa Tagalog nila. Asa nagtrabaho daw? Kapanday, manggina si Juboy. Asa naman sila daw dapat? Asa sila ha? Santa Jima gani. Saan ba yan? Direra ni? Direra? Okay na eh. Kung mayroon pa ewan. Asa lang balay? Magbaklay lang ni. Asan balay? Ano ba? Hadi. Pabalik-balik balay. Gana dito shortcut. Hindi na ba? Mataka naman daw. Ano kami makauwi niyan kung wala pa? Makauwi tayo. Tayo manguna. Mag-break na ako nga. Bigyan mo kami ng text. Bigyan mo kami ng number mo. Bigyan mo kami ng text. Natakot na sila. Ayan. Iwan mo na saan na to. Ganda. Yan yung mga kaibigan kong maganda. Ay, lumingon siya. Lumingon siya. Maglakad na lang. Tali-tali ka. Maglakad na lang kami. Wala kayong mga paa. Lakad na lang kami. Kaya mag-video kami. Ako man tong tig-video niya. Wala oh. Ay, ako man video niya. Mao man ang sani highlight sa YouTube. Morning model. Nagdala-dalag extreme. Ara naglupad-lupad. Loko oy, nasaag jud mi diri dapita ba sa Santa Jima. Ganda ng view diyan no. Gani. Tingnan. Tingnan mo. Ang ganda ng view. Sus, walay monopod. Layo pa di ay. Saan ni siya dai? Tuba-tuba. Tuba-tuba pa na. Tuba-tuba siya nga ihas. Saan na sila? Ano na siya? Tabako ay pizza. Siya. Pizza. Dahil sa Na gumpay. sila ikaman nga swimming pool. Ay, Wala gulong naman. Paano tayo makauwi dito? Ang ano pa ng dalaan? Walay agianan dito gikan ba no? Nawe, agyan. Asa itong padulong tong kuang, tong airport? Diba na may dalan dara? Siguro. Di ganun sa Sabrina pa man nga pwede man siguro dito mag-agi. Pwede naman dito mag-agi sa ano, sa highway, diba? Pikas. Ah, Nandun kayong view dari Kay lugot siya. Sa ano lang man sila sa may asa ganito eh. Sa Tumblr ba? siyempre. Tapos tapad lang sila sa akong antipod nga itong nasa abroad ug balay. Guot lang ilang lugar. Bakit ang layo na nila? Nagbalhin. Nagpabalay siya dari. Ay, Kay dagan naman sila dito. asa itong dalan pa highway? Dito. Yun ang nagpaikot-ikot tayo. Diba dyan tayo Tingnan mo. Doon tayo